Like a Hellcat. Kamusta kayo mga paps? Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano paganahin ang data nyo kahit naka-airplane mode kayo. Makakapag-YouTube kayo at makakapag-ML. So, ngayon, start na natin. Kita nyo naman, bubuhayin natin ngayon yung data. Then, 4G siya mga sir. Tapos, testing muna natin siya sa YouTube mga sir. Ngayon, yan. Load tayong video mga sir. Kunyari, itong Mobile Legends na to. Ayan, kitang-kita nyo, may, yan, mga ads yan. Ayan. May mga, dyan. Gumagana yung YouTube natin. So, ayan na. Ayan. Gumagana. Then, i-back natin. Then, ito mga paps, ito yung secret code na papagawa ko sa inyo. Ito na. Ayan. 4, 6, 3, 6, tapos number, asterisk, number, asterisk. Yan mga sir. Ngayon, dito tayo sa phone information. Then, pag naka-turn off po yung radio, i-turn on nyo lang po. Turn on po natin. Pagka-turn on nyo po, buksan nyo po yung airplane mode. Then, i-turn off nyo po. Kitang-kita nyo naman po na dito po ay naka-airplane mode. Babak na po natin, Pops. Testing na po natin siya pang YouTube. 100% working po siya mga boss. Testing po natin. Kita nyo naman mga boss. Naka-airplane mode po siya mga boss, pero nakakapag-YouTube pa rin. At panonood po tayong video, baka di pa po kayo maniwala. Ito po. Testing din po natin sa Mobile Legends. Sorry mga boss kung gumagana talaga siya. 100% working po talaga siya mga boss. Tanyo mo yan mga boss. Naka-airplane mode pa po siya mga sir. Yan mga boss. Ayan po. Kitang-kita nyo lang po. Pag nag-check po yan, it means, tsaka po gumanyan, gumagana po siya. 100% working po talaga siya mga boss. Then, kung gusto nyo pa pong wag nyo lang pong kakalimutan yung secret code na, ito po yung secret code. Asterisk number, 4636. Hashtag number. Yan po yung secret code niya. Tapos more information lang po. Huwag niyo po kakalimutan yung mga step na tinuro ko sa inyo. And sana may natutunan kayo. And please subscribe to my YouTube channel. And bye-bye na guys. Kung gusto niyo pong magpa-shoutout, ilapag niyo lang po yung pangalan niyo guys. And sample po I'm Ralph Kelly. So, ako po si Ralph. Pa-shoutout po boss. Ralph Kelly. So nga, taga Kalawitan. Ganun po mga boss. Okay na po tayo dito mga boss. Bye boss. Like a Hellcat.